Anong trip mo? Shout out! Shout out sa'yo na nakakita ka lang ng pulang billboard o bulang tarpaulin dyan sa mall na nakalagay 50%, 80% sale. Bibili ka kaagad kay Rufok. Anyway, nagbabalik ang inyong kadaldalan na daldalerang atleta DJ Mara Tonee. At kanina nga ay pinag-uusapan natin ay kung paano nga ba makakatipid lalo na ngayong sahod day, payday, at trip mo pa rin gumastos, wala ka ng kadala-dala, tagal-tagal mo na nagtatrabaho, wala ka pa rin kinikita. Dagdag natin, trip number 3. Kung ikaw ay isa sa kabisyo na talaga namang bawat kibot mo labas ng pera, hindi ka marunong magtipid, hindi ka marunong magbaon, ay mag-isip-isip ka. Minsan, kailangan parang kada kain mo, gusto mo lagi soft drinks. Gusto mo lagi ice latte kape. Gusto mo lagi may kasama pang may kasama pang beer. Hindi ba pwedeng tubig lang, Minsan kasi nakakadagdag ng gastos yan which I am also guilty about. But I am changing myself now, really. Diba? Minsan, trip mo lang din naman magtubig. Huwag ka na masyado mag-soft drinks, yan, diba? Additional gastos, additional diabetes. Trip number 4. Kung kaya naman maglakad, lalo na kung malapit lang naman ang lugar mo, sa opisina mo o sa pupuntahan mo, maglakad ka na lang. Sasakay ka pa? Gano'ng kalapit? 20 feet away? Wow! Pagka ganyan naman, minsan kailangan mo maglakad, diba? Iba na yung nakapag-exercise ka na, nakatipid ka pa. Kaya naman sa'yo, kabisyo, na nakikinig ngayon at tumatawa kasi guilty ka na hanggang ngayon wala ka pa rin ipon, Well, eto na. This is it. This is the perfect time para magtipid ka. Kung ano man yung trip mo, na trip mong gumastos na wala namang katorya-torya. Lalo na sa kanya na hindi ka nga ginojowa, ginagastusan mo pa. Well, it's time to think. Think. Sabi nga ng Bini, if you wanna blink twice, huwag ka na mag-blink twice. Gawin mo na agad. Agad-agad. Huwag ka na mabagal dyan. Anyway, usapang pagtitipid para maging healthy. Healthy ang bulsa at healthy ang pera. O bakit? Hindi pwedeng katawan lang, dapat pati may pera, di ba? Anyway, maraming salamat po sa lahat ng mga nakinig, nakipagdaldalan sa inyong daldalerang atleta, DJ Mara Tonee. Pwede niyo po akong i-search sa aking social media account sa Facebook, Instagram, TikTok. It's MaraTonee. At habang naghihintay, susunod na po ang ating mahal na si Spicy Opa Kim Chino. Kaya wag kang alis. Wala, makinig muna ng Feel Good Music. Ngayong Feel Good Wednesday, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's number one. Metro's number